Luto na po ang ating sabaw. Kain na po tayo. Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay magluluto ng sotang honso. Ang atin pong ingredients, syempre ang ating sotang hon, siling green, carrots, cabbage, onion, garlic, at syempre gagamit din po ako ng Maggi cubes, pepper, and oil po. So, eto na po. Ready na po yung ating mga ingredients na gagamitin. Ngayon naman po, magluluto na tayo. Start na po tayong maggisa. Unahin ko lang po itong garlic. Ngayon naman po, isusunod ko na itong sibuyas. Ilulutuin ko lang po ito ng bahagya. Ngayon naman po, ilalagay na natin yung ating karne. Ngayon naman po, maglalagay na ako ng paminta, asin, Ngayon naman po, maglalagay ako ng isang buong Maggi cubes. Maglalagay din po ako ng ginisa mix. Ngayon naman po, lalasahan na natin ito. Tama na po yung lasa niya. Ngayon naman po, ilalagay na natin yung ating sotanghon. Ngayon naman po, sa sabaw niya, depende po sa gusto ninyong kadami ng sabaw. Pero ako, kung halimbawa mamaya makikita ko na hindi kulang pa yung sabaw niya, dadagdagan ko pa po dahil yung pansit natin, hindi ko siya binabad sa tubig. So, ang tendency nito, sisip-sipin niya pa po yung ibang tubig na inilagay ko dito. So, antayin lang po natin hanggang sa ito ay maluto. Ngayon naman po, i-check ko lang kung luto na yung ating sotanghon. Konti pa po, pero ilalagay ko na yung mga gulay natin
Para pag naluto na yung pansit, tamang-tama, luto na rin yung ating gulay. Yung ating carrots. At isasabay ko na rin po yung ating siling green. Ngayon naman po ilalagay ko na yung ating repolyo.